Unang po natin halimbawa na ang ating pong minamahal ng mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, na sila po'y hindi nang hina, hindi nang lupaypay ang kanilang pananampalataya. Bagamat dumaan din sila sa matinding pagsubok, katulad natin mga mahal, na dumating man sa ating mga pagsubok sa ating buhay, yan pala ay kung mababasa natin sa banal na kasulatan, maraming mga naging bayani ng pananampalataya, dumaan po sila sa mga pagsubok. So ganun din mga naman ating minamahal ng mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nung tinawag sila ng ating pong dakilang Diyos, hindi ganito mga naman ang umpisa mga namahal. Sila po ay tinawag ng ating pong dakilang Diyos, mayroon po silang iniwanan ng mga bagay na mahalaga sa kanilang buhay. Katulad ng ating mahal na ebanghelista, iniwanan niya ang pagiging politisyan. Yung siya po mga mahal ay umaakyat ng mga bundok sa dako ng Mindanao, naghahanap ng mga mina ng ginto. Nasabi ng ating mahal na ebanghelista, mayroon siya na sumpungan na mina ng ginto. Nasabi niya ito tinatawag na kamuti mining. Ibig sabihin, halos talagang purong ginto na mga mahal yung kanya na sumpungan. Subalit mga mahal, dumating sa kanya ang tinatawag na karamdamang insomnia. Hindi siya makatulog sa loob ng halos 6 na taon. Sabi niya mga mahal na nung may karamdamang siyang insomnia, wala siyang kinatatakutan ng panahon na yun. Nung hindi pa siya nakakilala sa ating pong dakilang Diyos, ang ating mahal na ebanghelista, mga mahal, siya po'y matapang na tao. Katunayan ay patotoo ng ating mahal na pastor, mga minamahal, dako ng Tondo, sa dako ng Don Bosco. Ang sabi niya, mga minamahal, mayroon mga dalawang mga gang na nag-aaway. Ang mahal na pastor, mga minamahal, dahil aburido na, hindi nakakatulog, masakit ng insomnia. Ano pang sabi niya mga mahal? Pinagalitan niya yung dalawang gang na nag-aaway. Nandun sa kalagitnaan mga mahal. Subalit mga mahal, dahil siya po'y pinili ng ating pong dakilang Diyos, hindi po siya pinahintulutan ng Diyos na siya po'y mapahamak. Amen. Ito po mga mahal, ang ating mahal ebanghelista, na siya po'y naging halimbawa sa banal na gawain ito, na kung paano siya mga namahal, hindi nanlupaypay ang kanyang pananampalataya, hindi po nang hina mga namahal, nagpatuloy siya hanggang ngayon mga namahal, makikita na natin ang bunga ng kanilang pagpapagal. Amen. Naisa po tayo sa pinagpala ng ating pong dakilang Diyos, nakamtan po natin mga namahal ang mga pagpapalang ito, dahil may taong ginamit ang ating pong dakilang Diyos na sila po'y hindi nang lupaypay, nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos, nagpatuloy na sundin ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya dito sa banal na kasulatan, si Pablo at si Silas, sila po mga mahal, dahil sa pangangail ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sila po ay hinuli at ibinalanggo. Ngunit dumating man sa kanilang bagay ang mga pagsubok na ito, mga kahirapan sa kanilang buhay, hindi po makita o mabakas man sa kanilang mga mukha mga mahal yung panghihina, panglulupaypay, bagkus naroon mga mahal ang tinatawag na kalakasan ng kanilang pananampalataya. Kaya mababasa po natin dito si Pablo at si Silas nung sila po ipinasok sa bilangguan. Basahin po natin mga mahal dito po sa mga Gawa, Kapitulo 16, talatang 24 hanggang 26. Dito po sa aklat ng Gawa, Kapitulo 16, versikulo 24 hanggang 26. At nang tanggapin nila ang gayon na tagubilin, na pinasok sila sa kaloob-looban ng bilangguan. At piniit ang kanyang mga paa sa mga pangawan. At nang tanggapin nila ang gayon, at datapot ang naghahating gabi na si Pablo, at si Silas ay nagsipanalangin at nagsiawit ng mga himno sa Diyos, at sila ay pinakinggan ng mga bilanggo. At kaginsay-ginsay nagkaroon na isang malakas na lindol, ano pat nagsiuga ang mga patibay ng bahay bilangguan, pagkadakay na buksan na lahat ng mapinto, at nakala sa mga gapos ng bawat isa. Amen. Amen. Lahat magsabi, praise the Lord. Mga minamahal, si Pablo at si Silas, dahil sa pangangal ng salita ng ating pong dakilang Diyos, sila po'y nabibilanggo. Katulad nitong ating pong nabasa, ipinasok siya sila sa bilangguan. Nasabi dito, mga minamahal, ano po ang kanilang ginagawa? Sila po'y umaawit ng pagkupuri sa ating pong dakilang Diyos. Ibig sabihin, mga minamahal, dumating man sa kanila yung matinding sa kanilang kalagayan na sila po'y nabibilanggo dahil sa pangangal ng salita ng ating pong dakilang Diyos, ngunit hindi po sila nang hina o hindi man sila nang lupaypay, mga minamahal, sapagkat naroon sa kanila ang bagong kasiglahan, ang bagong lakas na nagmumula sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na ito po ang ginagawa din ng ating minamahal na mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, na araw at gabi, laging umaawit, laging nagpupuri sa ating pong dakilang Diyos, sapagkat ito pala ang sekreto, mga minamahal, upang ang isang Kristiyano maging matatag, matibay sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos. Habang pinupuri mo, pinalulugdan mo ang ating pong dakilang Diyos sa pamagitan ng mga makalangit na awitin. Sabi dito na sa ating pong nabasa, yung bilangguan, mga buksan ng mga pintuan. Ibig sabihin, doon gagawa ng himala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Marahil ngayon, kayo po ay may mga problema, may mga karamdaman na para bang walang katugunan. Subalit, kapag nagpatuloy ka, mga mahal, nang hindi ka nang lupaypay, hindi ka nang hina, lagi mong pinapasalamatan ng ating pong dakilang Diyos, lagi mong inaawitan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, gagawa sa iyo ng dakilang himala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya nga doon sa mga Kristiyano na hindi na umabot sa panibagong taon, marami silang plano sa kanilang buhay. Katulad ng ating mga minamahal na mga kababayan sa dako ng Visayas at Mindanao. Marami silang plano sa kanilang buhay. Ngunit, hindi nila alam, mga minamahal, na ang buhay ng tao ay hindi po hawak nila. Ang ating buhay ay hindi po natin hawak. Amen. Kaya kinakailangan, habang tayo po may lakas, habang tayo po ay mayroong pang pagkakataon na sundin at gawin ang kalooban ng ating pong dakilang Diyos, magpapatuloy tayo, mga mahal, na gawin natin ito para sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kayo mga nawala, mga Kristiyano, nasa kanilang paggawa o pagsunod sa kalooban ng Diyos kung bakit sila ay nawala, mga mahal, marahil hindi niya nagagawa ang nais ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga sa unang, mga mahal, na dapat nating gagawin upang tayo po'y maging matatag, maging malakas po at masiglang ating pananampalataya, kinakailangan daw, mga mahal, atin daw pong ilagak ang ating mga pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas. Yan pong unang-unang, mga mahal, sapagkat kung ang tao, ang kanyang isipan niya ay dito lamang, panlupa lamang, dito lamang sa makamundong sanlibutan, gawain ng sanlibutan ito, sa daigdig na ito, na ang nais ng tao, mga mahal, na gumawa ng kasalanan. Subalit sa atin, mga pinagpala ng ating pong dakilang Diyos, upang tayo po'y maging malakas at masiglang ating pananampalataya, kinakailangan daw, mga naman, ilagak natin ang ating mga pag-isip sa mga bagay na nasa itaas. Basahin po natin sa Kolosas Kapitulo 3, talatang 2. Dito po sa aklat ng Kolosas Kapitulo 3, ang talata po'y 2. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Amen. Amen. Yan po, mga mahal. Kaya, nandito tayo. Laging pinapapurihan natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Iyan pong isa po sa paglagak ng ating mga kaisipan sa mga bagay na nasa itaas. Sapagkat sa mga panahong ito, maraming mga tao na hindi nila inilalagak ang kanilang panahon sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos, naroon sa kasiyahan ng sanlibutan ito. Subalit tayo, nandito, mga mahal, sapagkat unang-una ating pong pinag-iingatan at ating pong binabantayan ang ating pong pananampalataya. Amen. Ano po ang pangalawa, mga mahal? Huwag daw tayo mga pagod sa paggawa ng mabuti. Kaya nilipakibasa po sa Galacia Kapitulo 6, talatang 9. Dito po sa aklat ng Galacia Kapitulo 6, ang bersikulo po ay 9. At huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod. Amen. Amen. Yan po ang pangalawa, mga mahal. Kung itong taong ito, 2022, talagang masigasig ka sa paggawa sa kabutihan ng ating pong dakilan, sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lagi mong ibinabahagi, lagi kang humahayo upang ipamahagi ang mabuting balita ng ating pong dakilan, Diyos. Ipagpapatuloy mo pala yan, mga mahal. Amen. Huwag daw tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. Mabuti po yung ating pong ginagawa na tayo po nagdadala ng bunga dito po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung mga kaluluwang nadadala po natin, mga baguhan na nadadala natin sa gawain ng ating pong dakilang Diyos, yan po nagiging bunga natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng Banal na Kasulatan, mga mahal, isa lamang na tao, isang kaluluwa lamang ang madala mo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Libu-libong mga anghel ang natutuwa doon sa kalangitan. Amen. Bukod aming mga anghel na natutuwa, yung ating mga kasalanan na minsan hindi natin nababantayan, nakakagawa na pala tayo ng hindi kalooban ng ating pong dakilang Diyos. Minsan tayo nagkakasala, mga mahal. Ito pala, mga mahal, ay natatakpan dahil sa ating pong dinadalang mga baguhan sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ang pangatlong, mga mahal, na huwag daw tayong manalig sa sarili nating kaunawaan. Ibig sabihin, mga mahal, kinakailangan na ang ating pong pagtitiwala ay kinakailangang buong puso sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin dito sa Kawikaan, Kapitulo 3, talatang 5. Sa mga Kawikaan 3, talatang 5, ganito po ang pagkasulat. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Amen. Amen. Kaya, mga mahal, sa panahong ito, magagawa lamang natin maging malakas ang ating pananampalataya, maging talagang masigasig tayo sa paggawa sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kinakailangan palang tumiwala tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ng buong puso natin. Amen. Huwag daw tayong manalig sa sarili nating kaunawaan. Amen. Ibig sabihin, mga mahal, kung ano yung ipinapangaral ng ating minamahal na mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, na sila po, mga mahal, ang binigyan ng kaalaman, ng karunungan ng ating pong dakilang Diyos, kung paano, mga mahal, tayo po ay masunod natin, magawa natin ang kalooban ng ating pong dakilang Diyos, itinuro sa kanila, mga mahal, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nandito tayo, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na sa mga panahon ito, patuloy tayong nagbabantay at naghihintay sa pagbabalik ng ating pong dakilang Diyos. Kaya nga dito sa Banal na Kasulatan, mga mahal, si Enoch, siya po'y naging sakdal na halimbawa o perfectong halimbawa, mga mahal, kung paano siya dinalang buhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nasabi sa Banal na Kasulatan, si Enoch, bago siya, mga mahal, inilipat na buhay. Buhay siya, mga mahal, hindi po siya dumaan sa kamatayan. Na ito, mga mahal, ang ating pong pinakaasam na tayo po'y datnan ng ating pong dakilang Diyos, buhay na dadalhin doon sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pagdating, mga mahal, ng panahon ng tinatawag ng pagdagit sa mga banal, yan po ang ating pong binabantayan o inaantay, mga mahal. Kaya si Enoch, kaya po siya, mga mahal, buhay, dinala ng ating pong dakilang Diyos. Sabi ng Banal na Kasulatan sa Hebreo, Kapitulo 11, talatang 5, na bago siya, mga mahal, dinala doon, inilipat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon doon sa piling ng ating pong dakilang Diyos. Sabi sa Banal na Kasulatan, si Enoch, mga mahal, ay nasumpungan ng ating pong dakilang Diyos na siya po'y naging kalugod-lugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. So, kinakailangan pala ng bawat sa atin na wala tayong pinaka-aantay na sa pagbabalik ng ating pong dakilang Diyos, natnan tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Matiyak natin na tayo po'y makakasama ng ating pong dakilang Diyos. Kinakailangan pala magawa natin maging kalugod-lugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Magagawa lamang natin maging kalugod-lugod sa ating pong dakilang Diyos kapag mayroon tayong tinatawag, mga mahal, ng tinatawag na pananampalataya, na hindi lamang pananampalataya, kundi magkaroon tayong, mga ng panibagong kasiglahan kaadlahan at kalakasan ng ating pong pananampalataya sa ating pong dakilang Diyos, na ito po'y magagawa lamang natin, mga mahal, kung ating pong ilagak ang ating mga pag-iisip sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, at hindi tayo manghihimagod sa paggawa ng mabuti, at tayo po'y lubusang magtitiwala ng buong puso sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya sa huling talata, mga mahal, sabi sa banal na kasulatan, natutunog ang umpitan ng ating pong dakilang Diyos. Tayo po ay dadagitin buhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, na sabi sa ating pong mababasa, mga mahal, sa Panginoon tayo magpakailan, kailan paman. Basahin po natin ang huling talata. Dito po sa aklat ng unang Tesalonica, kapitulo 4, versikulo 16 hanggang 18. Sapagkat ang Panginoon din ay bababa mula sa langit, may isang sigaw na tinig na arkanghel, na may pakakak ng Diyos, at nangamatay kay Kristo ay unang nangabubuhay na muli. Kung magkagayoy tayo nabubuhay at nangatira, ay aagawin na kasama niya sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin. Ganito sa Panginoon tayo magpakilanman. Amen. Ating palakpakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po ang pinaka-asam-asam po natin, pinakananais natin, na sa pagbabalik ng ating pong dakilang Diyos, ito pong ating pong inaantay, na sabi na habang tayo nag-aantay, mga mahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, kinakailangan daw tayo mga bagong lakas. Amen. Katulad ng isang agila na pumapailang lang, mga mahal. Sabi dito, hindi po napapagod, hindi po nang lulupaypay. Amen. Kaya tayo, pagpasok natin sa panibagong taon, kinakailangan hindi po tayo nanghihina, hindi po tayo manglulupaypay, bagkus taglay po natin, mga mahal, ang kasiglahan at ang kalakasan ng ating pong pananampalataya. Tayo po tumayo, ating pong pasalamatan, awitan ng ating pong dakilang Diyos, na bagamat dumating sa atin ang taong ito, na marahil ang iba dumaan sa matinding pagsubok, dumaan sa matinding kahirapan, ngunit ang pangako ng ating pong dakilang Diyos, mga mahal, na kapag hindi tayo na napagod sa paggawa ng mabuti, sabi sa takdang panahon, tayo po'y magsisiani. Amen. Habang tayo maawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating pong bulay-bulayin lahat ng kabutihan ng ating pong dakilang Diyos. Nalilipas man ang taong ito, babalikan mo, mga minamahal, kung paano kumilo sa ating buhay ang ating bundakiling Diyos. Huwag natin kalimutan yung mga himala na ginawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Wala na tayong pag-asa. Tayo po'y binigyan ng pag-asa ng ating pong dakiling Diyos. Hallelujah. Kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko ka na, pagod ka na. Usan mo ang iyong halaluya, libat na katayo ka pa. Dahil ang Diyos na kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang mapapagod. ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Purihin ang ating dakilang Diyos sa ating mga minamahal na mga bisita, minamahal na baguhan, sa araw pong ito na lumapit sa harapan. Kayo po ay pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat alam naming ang mahal na Panginoon mismo ang siyang nagdala sa inyo dito sa tunay na iglesia ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kayo po ay saksi ngayon mga minamahal kung paano kumikilos ang ating dakilang Diyos sa bawat buhay ng mga mananampalataya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Inyo pong napakinggan ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng kanyang mga dakilang tanda, mga kababalaghan, mga himala, nakatuparan ng ipinangako ng mahal na Panginoon na nakasulat sa banal na kasulatan. Kung inyo pong ibigay ang inyong buhay sa ating dakilang Diyos, isuko ang lahat sa mahal na Panginoon at kayo ay maglingkod sa ating dakilang Diyos. Gaya namin mga minamahal na pinagpala ng ating dakilang Diyos, kayo man rin ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Purihin ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, mayroon pong 4 na reglamento ng kaligtasan na ito po ay magiging susi upang mabuksan ang mga pintuan ng langit at kayo po ay maging tagapagmana ng walang hanggang buhay. Ang una po, pananampalataya. Kailangang sumampalataya ka sa Diyos, sa nag-iisang Diyos na bumaba mula sa langit at nahayag bilang isang tao upang magdusa at mamatay sa krus ng Kalbaryo para sa kasalanan ng buong mundo at nabuhay maguli upang patunayan na siya ang nag-isang Diyos, wala nang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ang pangalawa po ay pagsisisi. Kailangang pagsisihan niyo ang inyong mga nagawang mga pagkakasala at iwanan ang makasalanang buhay na kailanman ito po ay hindi niyo babalikan. Kapag nakita ng ating mahal na Panginoon na nais niyo pong totoong magbago upang maging banal sa harapan ng ating dakilang Diyos, kayo po ay kanyang tutulungan. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Yan po ay nakasulat sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 2, ang bersikulo po ay 38. Sabi ng Biblia, magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po ay hindi pagsanib sa panibagong relihiyon o isang sikta, mga minamahal. Hindi po, ito po ay pagsasakatuparan kung ano ang isinagawa ng mga apostolis. 2,000 taon na ang nakalipas. Atin pong isasagawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo pagkatapos po ng banal na gawain. Yun po ang 3 reglamento ng kaligtasan. At ang 4 na reglamento ng kaligtasan, hindi na po kayo ang gagawa. Ang ating dakilang Diyos na po ang gagawa, ang ating mahal na Panginoon, kayo po ay kanyang babautismuhan ng kanyang banal na Espiritu sa takdang panahon habang kayo po ay nagpapatuloy sa pagdalo, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ang banal na Espiritu, mga minamahal, na may tanda ng pagsasalita ng iba't ibang wika, yan po ay darating sa inyo, mga minamahal. Ang 4 na reglamento ng kaligtasan. Ang inyo pong isasagawa ngayon, mga kapatid, itaas po ang inyong mga kamay. Inyo pong isuko ang inyong buhay sa mahal na Panginoon at sundan niyo po ako sa panalangin. Aking babanggitin kasama po yung tao sa pusong pagsisisi. Sundan niyo po ako sa panalangin aking babanggitin, mga minamahal. Hallelujah. Upo, dakila at mapagpala po naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus, mahal na Panginoon, ako po ay isang taong makasalanan at ako po ay nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkakasala. Mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito, mahal na Panginoon, tinatanggap kita ngayon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok po kayo sa aking puso na marumi sa kasalanan at hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos doon sa krus ng Kalbaryo nang dahil sa aking mga pagkakasala. Mahal na Panginoon, gawin mo po kung tunay na Kristiyano sa isip, sa puso, sa salita at sa katotohanan. Ang lahat ng ito'y aking samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Hallelujah, hallelujah. Kami na po ang manalangin para sa inyo, mga minamahal. Opo, dakila at mabugpala po naming Ama sa Langit, Diyos na mapangyarihan sa lahat, sa matamis at makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang dalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, aming po minamahal na Pastor Wilde Almeda, ang banal na propeta. Sa huling kapanahonang ito, dakilang Diyos, kami nagpapaabot ng pagpupuri at pagpapasalamat sa iyo, mahal na Panginoon, sa mga kaluluwang tumanggap sa iyo sa araw pong ito, dakilang Diyos. Maraming salamat sa aming minamahal na mga baguhan, dakilang Diyos, na tumanggap sa iyo. Kahabagan mo sila at pagpalain, iligtas mo sila maging ang kanilang mga mahal sa buhay. Pagkalooban mo sila, dakilang Diyos, ng pagkakataon na sila'y aming makasama sa paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong maligayang pagbabalik. Ang lahat ng ito'y aming samot dalangin sa matamis at mapangyarihang pangalan ni Jesus. In the mighty name of Jesus we pray. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, at tayo po ituloy-tuloy na, mga kapatid, sa lahat po ng ating pong mga pangailangan. At ang buong pagkataon po ay akin na pong ibinabalik sa ating beloved preacher, Benedict Porlahe. Amen. God bless you, beloved Odel. Mga mahal, tayo po itadako po sa lahat ng ating mga pangailangan. Kung kayo po may mga tinataglan ng karamdaman, yan po ay pagagalingin ng ating pong dakilang Diyos. Kung may mga problema, yan po ay lulutasin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay manalangin po sa ating pong dakilang Diyos. Mapagpala namin, Diyos, ang mabanal sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsanang pa ang bawat sa amin, kami po, Diyos, ay dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, sa kalangitan, sa unat panalangin po ng aming po minamahal at ginaganap Pastor at Evangelista Wilde E. Almeda. Ang bawat sa amin, Diyos, kami po ay nagpapakumbaba. Humingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkukulang, mga pagkakasala sa iyo. Mahal na Panginoon, patuloy namin dinalangin ang kalakasan at kalusugan at mahabang buhay ng aming po minamahal at ginagano Pastor, ganun po sa kanila minamahal mga anak, buong sambayan po ng aming mga Pastor, maging sa lahat ng mga manggagawa, sa lahat ng aming mga minamahal mga kapatiran, maging sa mga bisita, mahal ng Panginoon, anumang kanilang mga tinataglay ng mga kalamdaman, mga problema, tugunin mo po ito, Diyos, sa mga pangalan mo, in Jesus' name, hallelujah. Mga minamahal, ipatong po natin ang ating mga kanang kamay sa ating mga ulo at yung kaliwang kamay ilagay po natin na kung saan nandoon yung karamdaman. Kung problema, itaas na lamang po ang dalawang kamay. Sama-sama po natin yan. Idulog sa ating pang dakilang Diyos. Palayasin natin mga masamang espiritu, mga karamdaman. Problema ay malatas. Hallelujah, hallelujah. Opo, ang pagpala namin, Diyos, ang mga banal sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin ng aming pinakamamahal at ginagalang Pastor Evangelista Wilde E. Almeda, sa makapangyarihang pangalan ni Hesus, hallelujah. Sama-sama namin pinapalayas lahat ng uri ng karamdaman, katulad ng cancer, leukemia, diabetes, pagka-paralyzed, high blood, be healed. Be healed in Jesus' name. Hallelujah, be healed right now in Jesus' name. Problem be solved in Jesus' name. Vices began in Jesus' name. Lahat ng uri ng mga kahirapan, mga hadlang sa paglilingkod, hallelujah, ng mga anak ng Diyos, lumayas ka sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Hallelujah, be blessed in Jesus' name. Be healed and be blessed in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, bilang ating pong taos puso pagkapasalamat sa ating pong dakilang Diyos, tayo po sumigaw ng 3 beses ng hallelujah, praise the Lord, kasabay po ang paglukso upang yung masamang espiritong pinalayas natin, ito po ay hindi na po babalik. Amen. Kaya kailangan malakas po para yung masamang espirito, ito po ay tatakas. Sabay-sabay po tayo, mga mahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ating pong palakpakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless you po, mga ating mga minamahal, mga bisita.